Star-studded ug puno sa kalingawan ang dalit si GMA Regional TV aton sige pahigayong tulo ka mga back-to-back kapuso mall show events sa milabayng weekend isip pagsilibrar sa Sinulog 2026. Ano ang report? Grande ang selebrasyon sa Fiesta Senior sa milabayng weekend tungod kay tulo ka mga jump pack kapuso mall show events nga puno sa kapuso stars ug sparkle artist gipasiugdahan sa GMA Regional TV para sa kapuso fans. Isugdan kini sa pagbiyernes sa Ayala Mall Central Block diin si sparkle artist Sean Visagas ang migawa sa stage aron iharana ang mga kapuso fans. Dayon si apoy sa dugo cast Larkin Castor. Mas nidasok pa ang mga tao diha migawa si sparkle star Althea Ablan. Og ang TikTok host nga si Allen Ansay nga sample pa sa iba't adan segment game sa iyang mga fans. Sobrang saya kasi first time ko makapag-celebrate ng Sinulog dito sa Cebu. So very thankful na na-invite kami kasama yan sila Allen. Very great, very fun. Ngayon ko lang na-experience yung Sinulog sa Cebu. Very glad na nakasama ako dito. Dagang salamat sa ating mga Cebuano dyan. Grabe ang energy nila. Ramdam na ramdam natin. At syempre, great way to start the Sinulog Festival, diba? Viva Pit Senyor! Sobrang naming na-enjoy kasi talagang grabe yung energy nila. Talagang ang sarap mag-perform and sobrang welcoming talaga sila and sobrang na-enjoy namin yung mga pagkain dito. Padayon ang kasadya pag Sabado sa Ayala Center, Cebu kay present ang Casa Hit serya sa GMA Afternoon Prime nga hating kapatid nga siya si Cassie Ligaspi ug Vince Maristella nga nihalad pa og duet alang sa mga fans. Game usab si Cheska Fausto sa iyang sing and dance number. Ayun, very special. And I love it. I love the crowd. I love the vibes. I love Cebu. Sobrang sarap lang talaga sa pakiramdam na grabe yung suporta nila sa amin sa mga cast and sa show namin sa Hating Kapatid. Kabisaya ko, dira. Nako, Diyos ko Lord. Oh, I'm super happy to be with everybody of you. And of course, Cebu is such a special place in my heart. Daghang salamat kayo sa inyong tanan. Oy! Viva Pit Senyor! Mas nahugyaw pa ang mga Subuanon dihang migawa sa mga bida sa bagong teleserye sa GMA Network ang House of Lies nga sila si Beauty Gonzalez, Mike Tan ug Martin Del Rosario. Sobrang saya and I'm happy to enjoy it with my two best friends. Sobrang saya, grabe. Talaga ba? Masaya ka? Nakakapagod pero sobrang enjoy. Nakaka-overwhelmed, di ba? Yung dami ng crowd. Masaya naman talaga yung crowd dito sa Cebu. Kaya maraming salamat po sa pag-iimbita sa amin dito. Sobra. Ug sa adlaw mismo sa Sinulog Grand Parade sa SM City, Cebu, personal nga ni bisita ang lead star sa giatangan nga teleserye sa Kapuso Network ang Never Say Die. Una miguwa si Kim De Leon nga gikagubtan sa mga tumatanaw. Daghan sa mga fans ang mas gikilig diha migawas ang pambansang Ginoo nga si David Licauco. Ug mas nilanog pa ang syagit sa mga fans dihang ni-perform si Jillian Ward. Ang Never Say Die magsugod na karong February 2. Sobrang warm pala ng mga tao po dito. Ang sarap mag-perform para sa kanila. So I'm very happy and sana makabalik pa po ako ulit soon. I love Cebu. Di ba? Hindi lang yung tao, but also yung city. Honestly, sabi ko nga, kaya ko tumira dito. It's my first time here in Cebu actually and maraming sabi sa akin maganda yung Cebu and totoo nga. Thank you, GMA Regional TV! Viva Pit Senyor! Viva Pit Senyor! Viva Pit Senyor! Ako si Orchid Lapingkaw, Balitang Bisdak.